Hello guys! Welcome to my channel. Ngayon ay magluluto naman po tayo ng puto. Meron tayong tatlong dry ingredients at 4 na wet ingredients. Ang gagawin lang po natin ay paghahaluin natin ang mga dry ingredients at pagkatapos ay i-combine din natin ang mga wet ingredients. Okay, ito na po ang ating mga sangkap. Una, we have 3 cups of all-purpose flour. Ilalagay lang po natin dito sa ating big basin. Ito po ang 1 cup. Same, it's still the all-purpose flour. And then, ihalo na rin po natin ang ating sugar. 1.5 cup of sugar. At meron din pong kasamang 4 tablespoon of baking powder. Ngayon ay atin na pong haluin ang ating dry ingredients. Siguraduhin lang po natin na haluin po nating maigi ang ating dry ingredients para po wala siyang buo-buo at pantay po ang lasa niya. Okay. Ngayon naman po ang ating wet ingredients. Kailangan po natin ng 3 eggs. And then 1.5 cup of evap. Ihalo na po natin sa egg. At 1/2 cup of butter. Kapag ang butter po is of course buo siya, i-microwave lamang po natin for 30 seconds para matunaw siya. Okay, habang inaantay natin na matunaw yung butter, haluin na po natin ang ating wet mixture. At lagyan din po natin ng 1 cup of water. Ngayon, ihalo na po natin ang melted butter sa ating mixture.
Ngayon, pwede na po nating ihalo ang ating wet ingredients sa ating dry ingredients. Pwede po natin siyang ilagay ng pakonti-konti para po mahalo po natin siyang maigi. Kung may mixer po kayo, mas madali po siyang gawin at mas mabilis siyang gawin. Make sure lamang po na haluin natin siyang maigi at walang mga buo-buo. Kasi kung may mga buo-buo po siya, yung consistency ng ating puto, hindi rin po siya magiging pantay-pantay. Kaya mainam po na haluin siyang maigi. Ngayon guys, ay gagamitan ko na siya ng mixer para pantay-pantay talaga ang ating mixture at wala siyang buo-buo. Okay. Ngayon na nakita natin na smooth and creamy na siya, pwede na natin i-transfer ang ating puto mixture sa small mold. Okay? Hold on. Ngayon naman ay ating susubukan na i-bake ang puto. Ilalagay lang natin ang ating mixture sa molding pan. Habang nilalagay natin ang ating mixture sa molding pan, isinet na po natin ang oven sa 325 degrees. At papainitin natin siya for 5 minutes. At sa loob po ng oven, meron po tayong tray na nilagyan ng tubig para
mag-i-steam siya sa loob. So, instead of using a steamer, oven po ang gagamitin natin. Non-stick pan po ito. So, hopefully, hindi po siya magdikit kahit na wala tayong spray na nilagay. Okay, make sure lang po na pantay-pantay ang ating sukat. At atin pong pupunasan yung mga sobra para malinis po ang ating pan. Okay, lalagyan po natin siya ng salted egg para maging masarap po siya. At ang iba naman po ay with keso at ang iba ay combination ng keso at salted egg. Okay. Ngayon ay ilalagay na po natin siya sa oven. At mag-aantay po tayo na matapos siyang maluto after 10 minutes. Pero i-check rin po natin kung luto na siya by getting a toothpick and then just dip on the mixture. Kung dry na siya, it means luto na po ang ating puto. See you in 10 minutes. At ngayon, luto na po ang ating bake puto. Atin na po siyang tanggalin sa oven.
medyo mainit po siya. So, hayaan po nating magpahinga siya for 5 minutes. At ngayong lumipas na po ang 5 minuto ay atin na siyang tanggalin sa hulmahan. Okay. Medyo mainit pa rin siya. Pero tolerable na siya yung init niya. Okay. At ito na po ang ating finished product. Puto, bake in the oven for 25 minutes at 325 degrees. Nilagyan po natin siya ng salted egg and cheese para mas masarap siya. Ngayon, time na po para tikman. Masarap siya. Mas masarap kapag may salted egg. And the same po yung linamnam niya sa steamed puto. Hope you like this video. Please don't forget to subscribe and click the bell button. Enjoy!